TJ, sino ba yung Fil-Am na kasama ni Kobe Bryant at bakit kasama siya sa chopper? Kabayan, nakumpirma nga namin kaninang umaga lamang na si Christina Mauser, ang dating elementary school coach ni Gigi Bryant, ang kasama nila sa helicopter at dahil matagal na siyang kilala at kaibigan ng pamilya Bryant, naging marapit siya sa kanila. Basketball coach din. Ayon kay Matt, nakitaan ni Kobe ng potensyal si Christina sa pagiging coach at napahanga siya sa husay nito, lalo na sa pagtuturo ng depensa sa mga bata. Sa mga interview sa US media, inamin ni Matt na hindi niya matanggap ang pagkawala ng asawa. Samantala, sa huling pahayag ng mga otoridad sa media, inamin nila na mula kahapon, 3 katawan pa lang ang na-recover nila at hirap pa rin sila na makuha lahat at maaring matagalan pa ang recovery efforts. We're still waiting on the coroner to do their job to make the identifications. They're busy recovering. Recovery efforts. We're still waiting on the coroner to do their job to make the identifications. They're busy recovering the remains as we speak. It's a very difficult task. Tinitignan pa rin ng mga otoridad ang anggulo.